Kumusta mga utol? Ngayon po ituturo ko po sa inyo ang isa sa mga easiest way kung paano maka-earn ng pera at magkalaman ng ating PayPal account using Clipclaps app. So stay till the end of the video. Ito yung opening page ni Clipclaps. As you can see, maraming paraan upang makalagin sa app na ito. Pwede kang gumamit ng Facebook account, Google account, phone number, o pwede ka rin mag-sign up. Yung gamit ko po ngayon ay ang Facebook account ko po. At depende na rin po yan sa inyo kung anong gagamitin sa app na ito. Ito yung videos page. Dito ka makakapanood ng mga video upang maka-earn ng coins o pera. Sa baba po ay makikita mo yung time limit ng panonood mo at may katumbas itong reward bawat refresh ng time. Sa may top left naman po nakalagay ang coins at perang na-earn mo sa Clipclaps. May mga freebies naman po si Clipclaps daily na pwede mong maklaim ng libre po. Kagaya na lang po nitong spin na pwede ka makaklaim ng cash at coins na may co-convert mo into cash o US dollar. Pero limited per day at refreshable po siya. Bawat points mo po ay may co-convert mo into cash. I-click mo lang po yung points sa may top left to proceed sa cash exchange. At yan po, yun po ang kalabasan niya. Ang points ko po ay 2,140. Equivalent po ay 0.02 US dollar. At i-click mo lang po yung cash exchange para makapag-convert. At yan po, nakapag-convert na po tayo ng cash. I-click nyo lang po yung exchange button at done to proceed sa iba pang gawain sa app. May isang way pa pala para maka-earn ng points at sa pamamagitan po ng paglalaro sa game center nila na may iba't ibang rewards ka pong matatanggap sa paglalaro mga utol. Click natin yung game center nila. At ito po yung mga games mga utol. May coin cut, Texas Hold'em, parang poker ata to, based sa picture. May brainier, ito po ay parang trivia naman o Q&A at aquarium. Sa babang area naman po mga utol ay may malalaking earnings tulad po nitong Lucky Dog, Super 7 at Extreme 8. At remember po mga utol, 5,000 points po yung kailangan para malaro mo itong tatlo sa baba. At i-click mo naman yung na-earn mong pera sa may top left, katabi po ng earn points mo para makapag-cash out ka po through PayPal account. As you can see, wala na po yung free withdrawal ko kasi na-claim ko na po siya after ko makapag-login. Kailangan lang po ng $10 up kasi yun po yung minimum para makapag-cash out. May 10, 15, 20, 30, 40 at 50 na pagpipilian. Napakadali lang po ng app na ito so feel free to use. Lagi lang po nating tatandaan sa buhay, wala pong easy money. Kailangan po dinadaan lahat sa sipag at tiyaga. Sana po ay nakatulong po yung video po sa inyo. At kung interesado ka naman po sa app na ito, pwede niyo pong i-click yung link sa may description box sa baba. So thank you for watching and don't forget to like and subscribe and hit the notification bell para ma-notify po kayo sa mga bago ko pong video. So, adios mi amigos, mi amigas.